again, my name is Arvin Bautista of Exploring Pampanga. So for this video guys, na-invite tayo sa Ribs and Chops dito sa Victor Street, Balibago, Angeles City. So kung galing kayo ng Balayakat guys, makikita nyo yung Medispa or yung Shell gasoline station. So ikot kayo sa mismong Astro, and then pagiging nyo pabalik ng Balayakat, makikita nyo yung back of commerce. So yung papasukan nyo, bubukad na sa inyo yung Ribs and Chops. So itapin na Cabalen, kung nakakaya peka gulpo, yun yung peka menudo. So silang barbecue for 88 pesos, buy one take one. And then pork chop, 88 pesos. And then natin lang whole ribs for 788 pesos. So 1.5 kilos dito Cabalen. And then itang F-slab do, 488 pesos. So itang peka whole ribs na guys, sabi ni peka owner, is good for pork na. So ito pinakabalen kapabalwan mo for take out lang mo, so wala lang for dining. So karatang bisa na nag-order guys, mabigay pa ka number kayo, so pwede kayong pa-deliver and mag-call at text and then syempre i-deliver na guys. Niya ako Arvin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, may invite na mo kayo ng Ribs and Chops. So ininetakbanta na lang peka product do. So atin lang whole ribs, ng peka barbecue do, tapos itang peka pork chops. Then una tayong takman ng karelang peka barbecue. Ayun So ito na Cabalen, pangadwa tantak maning karelang peka pork chop.
So ita na Cabalen yung piyakalastan takman ng karelang whole ribs. So ini the best siya Cabalen kasi malambuya tapos takla itang kalat no, supo itang yumo no. The best. So ito na Cabalen na invitean daw ko kung pasyalan niyo yung ribs and chops kay ning Balibago, Angeles City. So ito muna manyaman lang ang yung relang product lalo na yung piyaka full ribs na. So good for your family and then siyempre pambarkada. So, itang piyaka whole ribs do, good for 6 to 7 persons. And then, tang slab do, good for 2 to 3 persons. So, the best, pasok yung panlasang kapampangan talaga. Ang ganda ko po mayo na subukan niyo po yung produkto na baby back ribs, pork barbecue, and pork chop. Sa murang halaga, abot kaya ang inyong budget dito. Maraming salamat po.